Ah, Ala, hala. yung ano mo, yung plant mo. Aling plant ko? Oh, ano nangyari? Arghentrock. Good morning. Welcome to arghentrock. So today we will be showing you some of our indoor plants. So let's go check them out. Alright, so we'll be starting with some of these plants right beside the TV. And as you can see, some of the leaves have dried up. So we're not sure exactly what happened, but let's find out. Nilabas ko siya nung umuulan, tapos hindi ko na ipasok agad. Tapos natamaan siya ng araw. Ayan na nangyari. Ayaw pala nito ng araw ng sun. Ayun. Nasunog yung dahon. Anong plant yan? Hindi ko alam eh. Basta binili ko to sa... Philodendron. Binili ko sa sa may daraitan. Ayan. Ayan. Wala ko na siya. Ito naman baka makaano. Look. Ayan. Sa sobrang init. Ito. Ito yung dahon. Hindi ko alam kung bakit. Baka kailangan ko siya ilabas. Oo, baka pareho din ng case nito. Nilabas ko kasi sila. Oo, so the sun might have been too much for them. Sobrang init kasi. Ayan. Yun. Ilan lang naman yung... Ala. Hala. Yung ano mo, yung plant mo. Aling plant ko? Oh, ano nangyari? Bakit nagkaganito? Ala. Jewel, ano nangyari? Hindi ko alam. Oh, asan naman yung ano? Ala. Naku, ito yung rare plant na gusto ba nito yung sunlight? Hindi daw. Parang lang, indirect. Lately kasi lagi nakaganyan ang curtain natin eh. Nakabukas. Nakasara. Hindi siya na ng sun. Akala ko ayaw niya ng sun. Bright indirect. Bright indirect. Ayaw niya. Yun ang- Kailangan may indirect. Mm-mm. Pero bright. So, ano kailangan natin gawin dito? Mamaya, pag-isipan ko siya. Pero na-dry yung kanyang roots eh. Sa roots siya na-dry eh. Oh. Nag-shrivel yung roots. Pero ito, may usbong siya. Pwede kaya yun? Dry yung roots, oh. Ayan, oh. Parang nag-rot. Tignan mo, oh. Nag-rot yung roots, oh. Yung root. So, I think the root has rotted. Ito. Somehow. Oh, look. Dahon yan. Hindi, ayan, oh. Ayan ang root. Oh. Tingnan mo, oh. Rot. Parang nag-shrivel. The root shriveled. Diba? Oh, parang nabali. Baka pwede pa yung ilalim na roots. Ayun na, may bulbs, oh. Ito mo, may bulbs. Tutubo pa yan. Ayun, oh. Ayun. Di ba bulb yan? Uli. And put it back, it might grow. Because that's an orchid. This is really an orchid. Jewel plant. Oh, basa naman yung ilalim eh. Kaya nga, baka nabali. Mabuhay pa yan. Tsaka ito kaya, pag kinat mo kaya yun, tutubo ulit. Alin mo sa ibaba na, ikakat mo sa baba na. Tapos ilalagay mo sa soil Pwede ulit. siguro. Kasi dito nag-wither sa, yan.
I have to cut it na. Kasi isa na lang ang hindi pumipirma. Patid na siya. Yeah, so hopefully our jewel plant will survive it. Magtabi kayong dalawa dyan. Okay. Lagyan mo ng konting moisture? Hmm? Lagyan mo ng konting moisture or okay? Oh, hindi ano, babasahin ko to ngayon. Slight lang. Ano? Ba yan? Oo nga, ito pa naman yung talagang constant siya, no? Hindi kaya nakasama yung UV light na ginamit ko dati sa pag-shoot. Ay, oo nga. Parang simula nun, umano tumamlay siya. Na-over? Baka. Kaya pala nagtaka ako nung isang araw, ba't parang tumutumba na siya. Pero buhay siya. Hopefully from this one plant, we get two new ones. Mineral water kung pinandidilig ko dito. Oo. Bukod Yeah. tangi siya. Okay. So it might have had something to do with the UV light shoot that I did an episode earlier. And hopefully this will survive. So it might have been my mistake. So this jewel plant is a very consistent plant. It's been like this for so long, and then we get a new shoot, and then unfortunately this happened. Hopefully it will survive. Okay. Lagyan mo ng ano siya? Water. Water. Okay. So anyway, what you're seeing on the screen is certified from this garden. So this is how beautiful certified from this garden is. So, see, now I'm in certified from this garden. See, it's very nice. All those colorful plants, folios. So yan ang gusto ni certified. Merong mga variety of colors, not just green. So kaya maganda siya. So close up to. Ayun, mga tea plants. Ayun, ano tawag dito? Bloodleaf yata ito. Ayun, may coleus doon. So ayun, may mga pink and yellow coleus then directly planted into the soil. O yan, bakit ba ako nagtuturo ngayon sa garden ni Certified? Balik tayo dito sa garden natin dito. Alright, so we'll be taking good care of our jewel plant. So the root is in the soil and this is the stem that we cut and hopefully will take root. So in the upcoming episodes, we'll see how this fares. Hopefully it survives and we get 2 new jewel plants. Arghentrock.